Magandang umaga mga kapatid. Ngayon po ang tatalakay natin ay tungkol sa pag-ibig at inaanyayan ko po muna ang bawat isa na manalangin para sa gabay ng ating Panginoon. na napakabuti mo sa bawat isa sa amin, tunay na tapat ka sa iyong mga pangako at ang pag-ibig mo sa bawat isa sa amin ay walang hanggan. Kaya dalangin na yung Panginoon na pakalimisin niyo po kami sa mga sandaling ito at gabayan upang maunawa namin at maisapamuhay ang iyong mga salita nagkaroon po kami ng realization, Lord, na sa tuwi na ang pagmamahal mo sa bawat isa sa amin ay nariyan at hindi nagmamahal yung. Kaya salamat Panginoon at nabalik namin sa si iyong papurik. Pasalamat sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Ayan. Mga kapatid, ang topic natin for today is about love. Una, i-define muna natin ano ba itong love according sa definition. Sabi dito, love is a set of emotions and behaviors characterized by intimacy, passion, and commitment. It involves care, closeness, protectiveness, attraction, affection, and trust. So lahat ng involved dyan ay talagang makikita mo dun sa word na love. And love can vary in intensity and can change over time. It is associated with a range of positive emotions including happiness, excitement, life satisfaction and euphoria. At meron ding sa kabaligtaran, it can also result in negative emotions such as jealousy and stress. So itong love na to ay sobrang lawak. In fact, merong nagawang kanta tungkol dito at ang pamagat ay Love in Any Language. Ito yung mga ibang salita na tumutukoy din sa salitang pagmamahal. Yan, te amo ya te bial blue ani o heb o sa english i love you sa tagalog iniirog sinisinta minamahal at iniibig ayan ang mga salitang love so marami tayong pwedeng magamit ano ngayon si Sternbergs meron siyang theory yung tinatawag niyang triangular theory of love. So, andito yung type of love at ito naman yung mga components. Sabi ni Steinberg, yung friendship daw, ang involved dyan, yung intimacy. Pag infatuation naman, may involved na passion. Pag empty yung love, commitment, kailangan. So, romantic, may intimacy and passion. Compassion, compassionate, intimacy. Fatuous love, commitment and passion. And consummate love, intimacy, compassion and commitment. Ngayon, noong unang panahon, mayroong tinatawag yung mga Greek, yung mga Grego na three kinds of love. Una, yung eros, eto yung self-love. Mahal mo yung sarili mo. So, karamihan sa tao, eto yung pinairal, self-love. Kaya even yung kanta na greatest love of all, ang sinasabi doon, love yourself is the greatest love of all. Pangalawa naman is yung philia, eto naman yung love for others. So kung hindi ka na kontento na sarili mo lang yung mahal mo at nagmamahal ka na sa iba, may pag-ibig ka na rin sa ibang tao, ito yung love for others or yung philia na tinatawag. And pangatlo, sabi ng mga Grego, itong charis. Charis, ah uh, love for all mankind. Ayan. Ngayon, sa, sa Christianity, may pang-apat na tinatawag. Ang tawag dito is yung agape love. In the New Testament, agape refers to the covenant love of God for humans, as well as the human reciprocal love for God. The term necessarily extends to the love of one's fellow human beings. So, agape love. Yung tignan natin, how love impacts your mental health. Saberito, love, attachment, and affection have an important impact on well being and quality of life. loving relationship have been linked to pag daw yung environment is puno ng pagmamahal, pag-ibig, pag-uunawaan, ito yung mga pakinabang. Number one, lower risk of heart disease. Number two, tadi decrease yung risk of dying after a heart attack. And better health habits. Number four is increased longevity. Mas mahaba yung buhay pag may pagmamahal. Lower stress levels. Yes, hindi nakaka-stress pag umiibig ka, di ba? Nakaka-stress pag kinamumuhian. And less depression. And finally, lower risk of diabetes. Ito yung mga impact ng love sa buhay. Meron lang po ako isi-share sa inyo mga kapatid. Uh, lumaki po ako sa sa isang ano, sa isang environment na medyo super ano, super the pride of love Nung ako po ay lumalaki ginagawa ko ng lahat para mapansin para pahalagahan para tanggapin para mahalin ng aking mga magulang sa mother side wala akong problema kasi kita ko mahal, na mahal ako nung nanay ko ang challenge ko po yung sa father side kasi yung father ko po kahit isang beses take note kahit isang beses po hindi ko siya naringgan na, na, sinabi na I love you anak o mahal kita anak. Never. Kaya, naglo-long for ako don, Nasabihin niya yun. Kaya ang ginagawa ko, lahat ng ginagawa ko, sumasali ako ng mga tournament, sumasali ako ng mga debate, sumasali ako ng mga pa-contest, nananalo ko para mabigyan siya ng, ng pride. At the same time, maipahayag naman niya sa akin yung pagmamahal niya. Pero bigo po ako doon hindi ko po talaga naringgan ng salitang pagmamahal. Kaya ang nangyayari, habang lumalaki, bitbit -bit, bit, bit ko yung, yung ano na yun, yung paasani na yun. Hanggang sa minsan nga, ginawa ko pa, lumayo ako ng bahay. Nakitira ako sa ibang bahay for one month para lang makita kung mamimiss ba ako ng magulang ko, kung mahal ba nila ako kahit mapalayo ako sa ibang lugar. Pero wala po. Yung nanay ko lang ang nakakamiss sa akin, yung tatay ko medyo hindi. Kaya, ang nangyari po, nung oras at araw na pumanaw yung aking magulang, yung aking tatay, doon po sa kanyang ataol, sa kanyang casket, nakatingin po ako doon, lungkot na lungkot, halos nagdurugo yung puso ko dahil nakamatayan na ng tatay ko na hindi man lang niya nasabi yung pinaka uh, keyword na mahal kita anak na nun. Eh, Tinanong ko ngayon sa nanay ko yun. Yung sitwasyon. Sabi ko, nay, ba't ganun si tatay? Pina, pinakita ko naman sa kanya lahat ng pwede kong gawin. Minahal ko siya. Pero in, in return, hindi niya nagawan sabihin man lang yung parang kukumpleto sa pagka, pagiging anak mo. At nagulat po ako dun sa reply sa tugon ng aking nanay. Sabi niya habang nandun kami sa sa labi ng aking ama sabi ng nanay ko anak, ngayon ko lang sasabihin sa ito kasi wala na naman ang tatay mo pumano na siya pero anak, ang tatay mo apat na taon pa lang siya nung iniwan siya ng kanyang tatay nanay na lang ang nagpalaki sa kanya sabi niya kaya yung bagay na hinahanap mo sa tatay mo na mahalin ka, na ipahayag sa iyo yung salitang mahal kita eh hindi niya alam. Kasi siya mismo, hindi niya naranasan na mahalin ng kanyang ama. Kaya yung hinahanap mo sa kanya is wala. Kaya patawarin mo siya dahil hindi niya, hindi niya maibibigay yung isang bagay na wala siya. Kaya yung po yung in a way, nagbigay sa akin ng, ng paglaya dun sa kaisipan na yun na akala ko pinag, pinagkaitan ako ng pagmamahal hindi ko naintindihan na kaya pala hindi niya naipahayag yun is because hindi niya rin na-experience yung ganong pagmamahal. Kaya uh, magmula nun, eh, nagkaroon ako ng realization na kung merong mas mahalaga na pagmamahal na dapat nating matanggap, makamtan, is ito yung pagmamahal ng ating ama sa langit. Dahil ito ay walang katulad, walang kaparis, walang kondisyon na involved. At kapag ka, yun ang meron sa atin, eh hindi na natin kailangang humanap pa ng ibang pagmamahal. Kaya yun po yung aking brief story on on love, personal experience. Ngayon, dito sa ano, dito sa tula, meron tong tula si si Emmett Fox. siner ko kasi napakaganda ng mensahe. Sabi dito ni Emmett Fox, Love is by far the most important thing of all. It is the golden gate of paradise. Pray for the understanding of love and meditate upon it daily. It casts out fear. It is the fulfilling of the law. It covers a multitude of sins. Love is absolutely invisible. There is no difficulty that enough love will not conquer, no disease that enough love will not heal, no door that enough love will not open, no gulf. That enough love will not bridge, no wall that enough love will not throw down, no sin that enough love will not redeem. It makes no difference how deeply seated may be the trouble, how hopeless the outlook, how muddled the tangle, how great the mistake. A sufficient realization of love will dissolve it all. If only you could love enough. you would be the happiest and most powerful being in the world. God is love, and those that dwell in love dwell in God and God in them. So napakaganda. Ito po ay galing sa isang poet na si Emmett Fox. Ngayon, sa ating mga Krisyano, mas maganda at mas reassuring yung sinasabi dito sa love chapter. Ito po yung 1 Corinthians 13. Sabi rito, If I speak in the tongues of men or of angels, but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have a faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. It does not dishonor others. It is not self seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, always perseveres. so continuation love never fails but where there are prophecies they will cease where there are tongues they will be stilled where there is knowledge it will pass away for we know in part and we prophesy in part but when completeness comes when is in part disappears when i was a child i talked like a child i thought like a child i reasoned like a child when i became a man i put the ways of childhood behind me For now, we see only a reflection as in a mirror. Then we shall see face to face. Now I know in part, then I shall know fully, even as I am fully known. At ito po yung pinaka-finale. And now, these three remain. Faith, hope, and love. But the greatest of this is love. Napakagandang mensahe. Pasahin din po natin sa Tagalog para mas ma-appreciate natin yung ganda ng sinabi na to. Sabi, makapagsalita man ako sa mga wika ng mga tao at ng mga anghel, kung wala naman akong pag-ibig para lamang akong kampanang umaaling ngaw o pompyang na maingay. Kung ako man ay may kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos at umunawa sa lahat ng hiwaga, kung nasa akin man ang lahat ng kaalaman at lahat ng pananampalataya, ano pat nakakapagpalipat ako ng mga bundok, ngunit wala naman akong pag-ibig wala akong kabuluhan. At kung ipamigay ko man ang lahat ng aking mga ari-arian at ialay ang aking katawan upang sunugin, ngunit wala naman akong pag-ibig, wala rin akong mapapala. Ang pag-ibig ay matyaga at magandang loob, hindi maiinggitin, hindi mayabang, ni mapagmataasman Hindi magaspang ang pag-uugali, hindi makasarili, hindi magagalitin o mapagtanim ng sama ng loob sa kapwa. Hindi ito natutuwa sa masama, sa halip ay nagagalak sa katotohanan. Ang pag-ibig ay matiisin, mapagtiwala, puno ng pag-asa at nagtsatsaga hanggang wakas. Matatapos ang kakayahang magsalita ng mensahe mula sa Diyos, titigil rin ang kakayahang magsalita sa iba't ibang mga wika at nilipas ang kaalaman. Ngunit ang pag-ibig ay walang katapusan. Hindi pa ganap ang ating kaalaman at hindi rin ganap ang kakayahan nating magsalita ng mensahe mula sa Diyos Ngunit pagdating ng ganap, maglalaho na ang di ganap. Nung ako'y bata pa, ako'y nagsasalita, nag-iisip at nangangatwirang tulad ng bata. Ngunit ako'y mayroon ng sapat na gulang, iniwanan ko na ang mga asal ng bata. Sa kasalukuyan ang ating nakikita ay tila malabong larawan sa salamin. Subalit darating ang araw na ang lahat ay makikita natin ng harapan. Bahagya lamang ang nalalaman ko ngayon, ngunit darating ang araw na malulubos ang kaalamang ito tulad ng lubos na pagkilala niya sa akin. Samantala, nananatili ang tatlong ito, ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Ngunit ang pinakadakila sa mga ito ay ang pag-ibig. Praise the Lord. Ngayon, ano po yung nature of God's love? Nature ng God's love. Kasi nakita natin nature ng tao, di ba? Yung pag-ibig, may mga kondisyon, may mga sitwasyon na kinakapalooban. Ngayon, yung nature ng God's love, number one, sacrificial. Christianity emphasizes the sacrificial nature of God's love as demonstrated through the death of Jesus Christ on the cross. God sent His Son to atone for the sins of humanity, exemplifying the ultimate sacrifice for the sake of love and redemption. So yung unang nature, sacrificial yung pag-ibig. Pangalawa is unconditional. God's love is not based on human merit or actions. So walang what if, walang buts. God loves each person regardless of their flaws or mistakes. Pangatlo, personal. God's love is not abstract, but is meant to be experienced in a personal relationship with God. We are encouraged to cultivate a deep personal connection with God through prayer, worship, and obedience to his teachings. Kapat, everlasting. It is not subject to fluctuation or conditions and is to endure throughout all circumstances and for all time. And finally, number five, reconciliation and redemption. God's love is seen as the driving force behind the plan of salvation, aiming to reconcile humanity with God and offer redemption from sin. So in short, pag medyo naghahanap ka ng pagmamahal, hindi mo makita sa tao, isipin mo lang ang pag-ibig ng Diyos dahil ito ay super. Ito po yung acronym, super love. Kasi ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay sacrificial, unconditional, personal, everlasting, and reconciliation and redemption. So lahat ng ito ando sa super na acronym. Kaya super mahal na mahal tayo ng Panginoon, super love niya tayo. Bigyan natin ng mga example. Itong sacrificial love, nakikita to sa John 3.16. For God so loved the world that he gave his only, his one and only son. So sinacrifice ng Panginoon, yung kanyang one and only son. That whoever believes in him shall not perish, but have everlasting or eternal life. So sacrificial. Imagine, isacrifice mo yung nag-iisa mong anak para sa kaligtasan ng tao. Pangalawa, conditional Doon sa the prodigal son, yung parable tells the story of a wayward son who squanders his inheritance but is, take note, welcome back with open arms by his father. So, ibig sabihin, walang kondisyon na pag sinira mo buhay mo, nagliwaliw ka, hindi ka na makakabalik. Unconditional. Kahit anong pinagdaanan niya, kahit anong pagbulagsak ang ginawa niya sa kanyang ari-arian, we welcome back pa rin siya. Kasi nga, makikita natin yung unconditional na pagmamahal ng ating ama. Pangatlo, personal. Sa Creation sa Genesis 1:27:28 sabi, God makes human kind in his own image and blesses them. So personal kasi sa image niya tayo iniangkop. Hindi sa image ng ibon o sa image ng hayop o sa image ng ng mga bagay sa mundo kung hindi in his own image, di ba? So, this act of creation is seen as an expression of God's love for humanity. Very personal sa anyan. Number four, everlasting. Jeremiah 3:31, 3, 3. I have loved you with an everlasting love. What an assurance! I have drawn you with unfailing kindness. So, this verse from the Old Testament prophet Jeremiah emphasizes the enduring and unwavering nature of God's love. So napakasarap isipin na hindi nagmamaliw, hindi natatapos, hindi lumilipas yung pag-ibig ng Diyos sa atin. And finally, reconciliatory and redemption. The cross, Romans 5:8, but God demonstrates his own love for us in this. While we were still sinners, Christ died for us. So the death of Jesus on the cross is considered the ultimate expression of God's love as it provides redemption for humanity. Take note, it provides redemption for humanity. So, ganun tayo kamahal ng Panginoon. Hindi lang niya sinacrifice yung anak niya para sa akaligtasan natin. Yung unconditional love niya, pinamalas niya sa atin dahil doon sa kanyang personal relationship and everlasting yung pag-ibig niya sa atin. And reconciliatory. Nagbigay ng redemption sa humanity. Kaya dito tayo magtatapos sa huling sinabi ng Panginoon dahil pinamalas niya sa atin ito kaya binigyan naman niya tayo ng bagong utos. At itong utos na to is John 13.34 sabi niya, A new command I give you, love one another. So ipakita rin natin sa mga tao na hindi lang Diyos ang nagmamahal sa atin kundi mahal natin ang isa't isa. As I have loved you, so you must love one another. By this, everyone will know that you are my disciples if you love one another. So in Tagalog, isang bagong utos ang ibinibigay ko sa inyo ngayon. Magmahalan kayo. Kung papaano ko kayo minahal, gayon din naman magmahalan kayo. So ngayong, ngayong kapaskuhan, maraming tao, nag-exchange gift, nagmamahalan, nagpapakita ng concern sa isa't isa, -isa. Pero wag lang nating hayaan na twin pasko lang nangyayari yan. Gawin nating araw-araw dahil ito yung utos sa atin ng Panginoon at binigyan niya tayo ng halimbawa kung paano niya tayo minahal, kung paano niya pinamalas yung pagmamahal sa bawat isa. Ganoon din naman ipakita natin para makita na tayo ay talaga mga disipulo ng ating Panginoon. Praise the Lord. Amen.